7, 6, 5, 4, 3. Kaya nga, tinatabad yung iba mag-diet eh. Very restrictive, after 1 to 2 weeks nagko-quit kasi hindi na kaya. I've been doing my own fitness journey since 2016. So DJ Maris, ang dekada na. Oh my gosh. Medyo tito na ako sa ginagawa ko sa Kaya nga, fitness. tito, parang di naman. Iba talaga nagiging nagiging benefit kapag ka nag-exercise True. kayo, no? Mas babata ka. Nagmumukha kang bata. So please kayo guys, gamitin nyo po yung kinakain nyo. Yun lang naman ang gusto naming sabihin dito. Okay. Hindi naman tayo tumaba overnight, tama? Lo. We gain weight over time sa mga habits na ginagawa natin. Not overnight, but overtime. So, do not expect po na papaya tayo overnight. Oh no! Kasi may mga babaguhin tayo sa habits and routines nyo para eventually malusaw natin yung taba. So please, stop looking for the shortcut kasi ikaw mismo, may stress ka lang if you're looking for the shortcut. One of the biggest myths, may masamang pagkain. I'm going to avoid this, sweets, rice, breads, etc. para pumayat agad ako. Ang thinking dapat, since it's already 2026, I'm going to count my calories. Kasi sa pagdidemonize ng mga Pinoy, particular food, akala nila yun yung nagpapataba. Kasi ang fat loss game is a numbers game. So lahat ng kinakain natin, may calories. Ang calories po ay energy, para maintindihan nyo. So lahat ng kinakain natin may energy, may calories. Nasa culture yun, kakain ka na masarap, ending gusto mo matamis pagkatapos. Hindi siya, not everyone is meant to be very strict sa kinakain. Kaya nga, tinatabad yung iba mag-diet eh. Very restrictive, after 1 to 2 weeks nagko-quit kasi hindi na kaya. Kaya what I preach sa mga clients ko, balance. Mag-strict ka 5 days a week, yung 2 days, mag-diet break ka. Kasi active naman yung lifestyle mo. Yeah, I do that. Ako mismo, most of the time naka-diet ako. Weekends, aalis, kakain sa labas. It's okay. Kasi lifestyle lang naman tayo. I still count my calories kapag Monday to Friday. Pag sa labas, hindi na. You know why? Listen guys, pro tip to. Kung alam nyo sa sarili nyo, active yung lifestyle nyo. Like si DJ Mara, she runs. Ako, I lift weights. As long as you're using your calories, there's no guilt dapat when you're eating food. Listen people, kailangan lang natin a minimum of 30 minutes a day sa sarili mo. Alagaan mo muna yung sarili mo bago mo alagaan yung loved ones mo. Sinasabi ko nga palagi yan. Lo. Be, perfect. Diba? Sinasabi ko rin yan. Alagaan mo yung sarili mo dahil kung hindi, sino mag-aalaga True. sa'yo? Kasi nga, you were using your calories. Kumbaga, ang mindset kasi natin is stress sa trabaho, deserve ko kumain. Why not? Deserve ko pang kumain kasi alam kong kailangan ng katawan ko dahil nag-workout ako. Yun ang mindset shift na gusto kong baguhin ng mga Pinoy. Gets ba? Kasi ang sarap ng gantong lifestyle. DJ Mara, you know this? Ang sarap ng gantong Alam mo, lifestyle. mas masarap kung papakita mo sa kanila yung katawan na meron ka ngayon. Pausot ko yung mic para syempre nakikita ng lahat. Di pwedeng ayan, kailangan yan. Para masarap. Ayan. Okay, bibilangin ko. 1, 2, 3, 4. Paano mo malalaman yung bilang? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.